Oh, ang dami ng tao. Oh my God. Sorry guys. Dito na kami host. Hello host. Malayo pa pala. Hehehe. Tamsak na duty. Tao po. Start na. Wala pa si host. Sorry guys. I'm very sorry. Kasi pinapunta kami dito sa bahay ng amo kong babae. Naglinis kami. Oh my God. Ang dami nang pumunta. Di ako naka-open. 11 thumbs up. May nagpunta? Oo, 11 nga yung thumbs up eh. Sorry guys, sorry. Oy, Answers Gaming, thank you. Harang pa daw. Ngayon lang ako nakapag-open. Kasi katatapos lang namin maglinis. Nandito kami sa bahay ng kapatid na amo kong babae. Pa-share naman. Pa-share na ako. Hello guys. Kung maraming pupunta, so, mag-share lang ako. Wait lang Para kung pupunta lahat, pwede ko na itong i-start yung share ko lang. Ang source ganyan pa-share. Sorry guys, super late. Ang babango nyo, oy. Pa-share naman, pa-help naman ako mag-share. So, kung pupunta lahat, pwede na mag-start. I-ano ko yung raffle ko ngayon. I-share ko lang siya. Answers Gaming, pa-help naman. Mag-share lang ako. Nakakahiya talaga, super nakakahiya. Pa-share po, community post ko na lang. Sige, thank you. Ayaw ko share ate sa GC ko, baka tuwaran. Hindi, yung kasi yung may mga entry lang to, Answers Gaming. Kasi super busy, dapat mag-start ako ng 9 or 9:30. So, na, 10:45 na ng gabi dyan sa Pinas. Community, thank you very much. Sana makapunta sila. Ay, tuloy ko talaga ngayon.